Hi guys, good morning. So, katatapos lang ng work ko. It's already 5:52 a.m. And sobrang gutom na talaga ako. And try ko siyang gisingin kung hindi siya magagalit. Pero pag nagalit siya, syempre, magagalit din ako. Kaya wala siyang choice kundi bumangon at magluluto. Bye! Gisingin natin siya. Papagawa tayo ng food. Kasi gugutom na ako. Let's go. Diba? Sarap pa ng tulog. Doon pa natutulog. Turn. Daddy. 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 One eternity later. Daddy, gising ka na. Gutom na ako. Much later. So, ginising tayo ni Lindsay and gutom na kasi siya. Technically, hindi ko pa alam kung ano lulutuin namin. We still have mga leftover from our last anniversary. Tinignan ko sa kusina namin. And say hi, anak. Oh, muna daddy. Diba? Sarap pag ganito yung umaga mo. May mga tropa ko dyan. Mag-anak na kayo. Am-am ka na. So, papakainin ko muna si Margo. And, hilamos ako, magkakape ako. And, I see you later. Okay? Oops. Alright, papakita ko pala sa inyo kung anong nangyari ng anniversary namin. So, watch this clip. Okay? Bye. Upon checking our ref and pantry area, nakapag-decide na ako kung ano lulutuin. I-share ko yung recipe ko ng tortilla wrapper. And out of tortilla wrapper, nagamitin ko yung mga leftover foods natin. So we will do steak quesadilla, which is Lindsay's favorite. And for the baby, kay Margo naman, it's scrambled eggs and ground chicken soft tacos. So yeah, without further ado, gutom na yung dragon. Kailangan na natin mag-jump into the kitchen. So, okay, let's go! Bago tayo magsimula, screenshot nyo muna itong mga ingredients. Kapag ready na at na-prepare na yung mga ingredients, proceed na tayo sa paggawa. Importante, isip natin yung flour para maiwasan yung pag-lumps at para hindi mahirap haluin yung wet and dry ingredients natin. After nito, ilagay na natin yung oil, yung salt, at yung baking powder. Haluin natin ito hanggang ma-absorb ng flour yung oil. Yung texture niya parang magiging wet sand. After nyan, maglagay tayo ng 3/4 cup ng warm water sa flour. Pwede tayo magdagdag ng up to half cup. Nagdedepende to sa klase ng flour na ginagamit. At minsan, nagbabari din sa panahon o klima kung nasaan man tayo.
Ilipat ang dough sa isang malinis na flat surface kung saan pwede tayong magmasa. Mamasahin na yung dough for 8 to 10 minutes hanggang maging smooth siya. At this time, pwede pa tayong magdagdag ng konting water kung hindi nyo pa ma-achieve yung ganitong dough. Yung dough kasi natin, kailangan hindi dry, pero hindi rin sticky. Malalaman nyo pag okay na yung dough, pag manageable na siya, at malambot. After nyan, ilagay lang natin sa isang malinis na lalagyan at takpan ng malinis sa towel o cling wrap. I-rest ang dough for 15 minutes. Then proceed tayo sa cutting. Using a bench scraper o kahit kutsilyo. I-cut ang dough sa 12 equal parts. Or for more accurate weight, naglalaro ito sa 45 to 47 grams. Bilugin isa-isa yung mga dough na nakat na. And i-rest ito for 5 more minutes. After ng 5 minutes resting, proceed na tayo sa pag-form ng tortilla wrapper. I-dust ang working surface at gamit ang rolling pin, i-flat ang dough into 8-inch diameter or parang isang platito. Gawin ito sa lahat, then proceed na tayo sa pagluluto. In a medium heat, mag-init tayo ng kawali. Or better kung meron kayong non-stick pan. Ilagay yung pinlat na dough and cook it for 20 seconds. Malalaman natin kung luto na ito pag nagbababol na yung taas. And after na maluto, maganda takpan ito ng towel para matrap in yung moisture niya sa loob at hindi ito madaling tumigas. So that's our recipe of our tortilla wrapper. Bigyan ko naman kayo ng sample na pwedeng lutuin out of it. Nag-roast ako ng bell pepper sa kalan. Ito rin yung way o paraan ng ginagawa natin pag nagtutortang talong tayo. Sinusunog yung skin, siniset aside, tapos binabalatan. Para sa basic salsa, nag-dice ako ng half ng white onion, 2 tomato, sinison ko siya ng salt and pepper. Pagkatapos, nilagyan ko siya ng cilantro. And lastly, nisqueezan ko siya ng half ng lemon. Haluin lang natin, then set aside. Next is yung chicken. Hiniwa ko siya ng maliliit. Then sinison ko siya ng salt, pepper, konting lemon juice, at paprika. Minarinate ko siya for 15 minutes. After i-marinate, magpainit tayo ng kawali and lutuin yung chicken. After the chicken, luluto rin ako ng steak para sa quesadilla. Sa kabilang kawali, nag-scramble eggs naman ako ng 3 itlog. Ito yung gagamitin natin para sa soft tacos. And that's it. Pwede na tayong mag-assemble ng soft tacos at quesadilla. Para sa soft tacos, initin yung niluto nating tortilla wrapper. Then, ilagay yung scrambled eggs. On top of that, ilagay yung ground chicken. Sa gilid niya, maglagay tayo ng basic salsa na ginawa natin kanina, ng roasted bell pepper at keso. Garnish it with cilantro. And to finish it off, naglagay din ako ng lime wedge. And that's it. Ito ang ating scrambled eggs and ground chicken soft tacos. Next dish naman. So for quesadilla, yung steak na niluto natin kanina, hiwain natin into strips. After nito, ready na tayo for assembling. In a medium heated pan, maglagay ng tortilla wrapper, then yung cheese. After that, yung roasted bell pepper, raw onion na slice, at yung sliced steak. Mag-a-add din ako ng additional cheese on top. After nito, maglalagay tayo ng isa pang tortilla wrapper on top to sandwich wrap. Then, toast natin for 20 seconds uli o hanggang matunaw yung keso. Kung okay na sa inyo yung pagka-toast at melted na yung cheese,
Hatiin natin sa gitna, then ready to serve na ang ating steak quesadilla. Masarap din ito kung merong salsa on the side. Oh, serve ko muna sa dragon. Alam kong gutom na to eh. Here you go. So that is it. Sana nagustuhan nyo yung recipe ko ng tortilla wrapper. Sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos ko, it's only 21 pesos per 12 pieces na tortilla wrapper. Diba? Bibili ka pa ba sa supermarket ng nag-range ng 80 to 100 pesos per 10 pieces? Eh madali lang naman gawin, tapos mura pa. And as of sa mga nilagay ko, mga pinalamang ko dun sa tortilla wrapper, kayo na bahala dun. Importante, gusto nyo yung nilagay nyo. Nag-set lang ako ng example and samples kung ano yung mga pwede nyo gawin out of tortilla wrapper. Thank you rin pala kay Jeremy Lobaton sa pag-comment niya kung anong gusto niyang iluto ko for next episode, which is today. And kung meron pa kayong gustong iluto ko, comment down below. And please, like, share, subscribe, and hit that notification bell to get updated to our next video. So, that's it. See you next episode. Peace. We're out.